Pwede naman po na during sa breeding ay puro itong damo lang ipakain po natin. Magandang umaga po mga kabaka, ito po muli si Arnel Corpus dito sa Adelaide River Farms, dito sa Pulumulok, South Cotabato. Kasama po muli natin si Pastor Julio sa likod ng kamera. Kami po ay bumabati ng isang magandang umaga sa inyong lahat. So ngayong umaga po ay pag-uusapan po natin kung ilang hectares, kung ilang baka po ba ang pwede nating pakainin kung mayroon tayong isang hektarya na Napier Plantation. So, lagi po natin sinasabi na napakahalaga po na mayroon po tayong source of roughage. Sa mga previous videos nabanggit na po natin na ang roughage po, itong mga damo, ay 80 to 100% ng kailangan po ng ating mga baka. So, katulad po sa breeding, pwede naman po na during sa breeding ay puro itong damo lang ipakain po natin para po mas mura. So, katulad po niyan, ang tanong po is, ilan po na breeding ang pwede nating alagaan pag mayroon po tayong isang hektaryang Napier. So ganito po computation yan. For example, mayroon po tayong isang hektaryang Napier, ang average po na tunilada na pwede po nating ma-harvest dito bawat 60 days ay nasa 40 tons. So pag mayroon ka pang 40 tons at 60 days po yung gagawin po nating divisor para po makacycle po tayo at ang baka po natin pag breeding ay nasa average po ng 15 kilos na Napier ang kakainin isang araw, ay pwede po tayong mag-alaga ng up to 44 heads. Pero kung sasabihin po natin medyo malalaki, no, kasama shrinkage at ilalagay po natin sa 20 kilos ang kanilang pagkain araw-araw, yan po ay kayang mag-alaga ng 33 heads na breeder. So ibig sabihin, pag mayroon po tayong 33 heads na breeder, malamang about 32 na babae at isang lalaki, ayan, enough na po ang isang hektarya. Pero syempre, ang gagawin po natin, lagi po nating titingnan yung mga nire-recommend po natin o suggested po natin na practice. Dapat ang pagtanim po, wag po masyadong dikit-dikit. Kasi ang Napier po, isang beses ka lang magtanim at mag-harvest ka for the next 5 years. Pagtanim mo, yung unang tanim mo, after 90 days, ay puputulin na po natin, gagawin na po nating silage. So ibig sabihin yan, pag nakaputol ka na isang batch, ay pwede ka nang mag-accumulate ng baka. Hindi po pwedeng mauna yung baka bago magtanim. Dapat po, mauna tayo ng minimum at least 1 cycle. So mauna ng 90 days, ibig sabihin, 3 buwan. Magtanim na po tayo ng Napier, after ng 3 buwan, pagkatapos po niyan, tatantarin po natin yan lahat, isa-silage po natin, may video na po tayong ginawa dyan. At kung mayroon na po kayong 40 tons sa likod ng inyong bahay o sa inyong farm, ibig sabihin pwede na po kayo magparating ng 33 heads po na baka. So more or less yan, or gusto nyo 30, pwedeng 29 na babae, isang lalaki, depende po yan sa inyo. Pero ang ibig po natin sabihin dito, pwede po kayo magkaroon ng isang module ng breeding, no? Pwede rin pong 24 na babae o 25 na babae, isang lalaki, depende po sa inyong capability. Pero kayang-kaya na po i-support ng ating 1 hectare yan. So mangyayari, pagdating po nung baka nyo, o between 25 to 33 heads, ay papakainin na po natin mula po doon sa silage. And then, ang mangyayari po niyan, after 60 days, ay haharvestin naman po uli natin yung second generation po ng silage natin. At doon naman natin, by that time, malapit na rin po maubos yung ating pundo na silage mula po doon sa first generation po natin. So tuloy-tuloy po, tuloy-tuloy. Ibig sabihin, kaya pong isupport ng isang hektarya ang ating breeding program between 25 to 33 heads po na breeding stock. So yan po ang ating ma-recommend. Now, paano naman po pag fattening naman po ang operations natin? Kung sa fattening po, mag-average po siguro tayo ng 25 per head per day. So kung meron tayong 40 tons every 60 days, divided by 60 days, divided by 25, so pwede pong 26 heads po ng fattener ang mag-support sa
ang pwede po nating pakainin pag meron po tayong 1 hectare na Napier Plantation. Mahalaga lang po, of course, kung meron po tayong Napier, alagaan din po natin yung Napier. Lagyan din po natin ng fertilizer. So kami po rito sa Adelaide River Farms, ang ginagamit po namin ay yung pong manure ng aming baka, ibinabalik po namin. And of course, kung kaya rin po natin na may konting irrigation system, sa mga susunod po na araw, papakita po namin sa inyo yung aming drip irrigation system para po makita po ninyo na pwede pong masupport ang pagsasaka po natin sa maliit na lupa. Kaya po natin mag-alaga ng hayop. Ang kagandahan po nito, itong Napier na to, matibay din po ito, mabubuhay sa tag-ulan, mabubuhay din po sa tag-araw. So ibig sabihin, isang beses ka lang magtanim at tuloy-tuloy ang inyong pag-harvest sa loob ng 5 taon. Ngayon, may nagtanong, i-compare ba daw sa mais at saka sorghum? Okay. Ang mais, no question, isa po yan sa pinakamagandang silage dahil nga po kasama po ang bunga sa ina-harvest. Kanya lang, mataas po ang inputs pag mais. Magtanim po tayo ng mais, isang beses magtanim, isang beses mag-harvest. Pero, of course, maganda po ang magiging resulta niyan. Ang problema din po sa mais, kailangan nyo po ng mataas na nutrients. Okay? So, ganon din po sa sorghum. Sa sorghum naman po, isang beses ka magtanim, 3 beses ka mag-harvest. Ang problema lang natin sa sorghum, hindi po natin pwedeng ipakain yung kanyang buto pag hindi po natin process. So, kailangan po i-process pa po natin. So, sa amin po sa Australia, ang ginagawa po natin dyan ay ini-steam flake po natin para maging steam flake. Dahil ang sorghum po sobrang tigas. Pag pinakain po natin ng buo yung sorghum sa ating baka, sigurado po yan, lalabas po yan sa kanyang puwet na buo din po. So, sa sorghum, pwedeng ipakain ang bunga, kanya lang kailangan i-process po natin. Pag hindi po ma-process, hindi po pwede. So, at of course, dahil nga po 3 beses ka magtanim, medyo mas mura ang kanyang production compare sa mais. Pero ganon din po, hindi po katulad nitong Napier, once lang po kayo magtatanim at ha-harvest po kayo every 60 days for the next 5 years. Maliban lang po yung unang 90 days doon sa mula po sa kanyang original na pagtanim. So ayan po, sana po ngayong umaga may natutunan po uli kayo. Ito po si Arnel Corpus. Sa mga hindi pa po alam, no, mayroon po kaming YouTube channel, Adelaide River Farms. Paki-like and subscribe na lang po. Malapit na po tayo mag 10,000, no? At sinisikap po ni Pastor Julius na maglagay po ng subtitle para po yung mga followers po natin na hindi nakakaintindi ng Tagalog ay magkaroon po ng opportunity para maparinggan din po tayo. So sa ating Facebook page, siya nga pala, yung mga YouTube subscriber po natin, pasensya na po kayo, hindi po namin nasasagot yung mga tanong po ninyo. Kaya kung may tanong po kayo, doon po kayo sa Facebook page po namin magtanong. At sigurado, it's either ako, si Pastor Julius, or si kasamang Paul Alcurisa ay makakasagot po sa inyong katanungan. So sa muli, ito po si Arnel Corpus mula po dito sa Adelaide River Farms, dito sa Pulumulok, South Cotabato. Sa ngalan po ni Pastor Julius sa ating camera at sa ating partner po si Paul Alcurisa, kami po ay nagpapasalamat at pagpalain po tayo ng Panginoon.